Pagkatapos nung pupunta rin po tayo ng Alaminos Project. Pag ano, pag gabi, halimbawa pag gabi gusto mo na magpahinga sansay. Naman pa yung ate yan eh. Alam po kami mag-uusap-usap tungkol sa project. DJ sir? Sampay. Natapos. Okay. Kombinasyon dito. Yung nasa taas ba o nasa baba. Yan. Kayo. Ha? Hindi. Walnut. Pero ng walnut na ano. Na pares na po yan. Na pwede consume. So madadagdagan pa rin. Sir Marvin. Good morning. So ayan o, dito na tayo sa bahay mga boss. So mamaya punta po tayo ng mga bibisitahin ano, ocular visit po tayo mamaya. Kasama sila architect, si Architect Ian tsaka si Architect Oliver. So tapos pagkatapos nung pupunta rin po tayo ng ano, ng Alaminos Project. So i-update po natin 'yon. So halos matatapos na rin yata yung ano, kisame nun, ano na rin sila, nagtatiles na. So susunod po natin doon yung cabinet. So kitchen cabinet, yun po yung mga susunod na gagawin doon. Yan, dito tayo sa bahay. Nakita ko yung mga puno ko, mga bonsai. Ayan no. So ito ilalabang ko to. Isa, dalawa, tatlo. So Shohin. Ayan, lalaban ko yung February ba? O March. Ito yung mga ibang alaga ko. Ano, iban dito. So katatapos lang nilang maayusan. Ay. Ganda. Tapos itong ano, isang ayusin ko dito ito. Ayusin nila sabdon pala. So ito yung isang ayusin nila. Ilalabang ko rin ito. Painting. Nag-isang bougainvillea na bonsai. Yung iba materialis pa lang. Ito nanalo na to. Nanalo na rin to. Pati yung nanalo na sa show. So tara, tayo natin sila architect. Okay, so ayan o, dito na tayo. Ano sa gurot tayo? Yan, dyan na si Sir Bernardo Primero. Yan, kasama na rin natin sila architect. Ayan o, kasama natin. Punta po tayo sa ano dito, sa may Kamiling po tayo. So magpapagawa ito ng bahay, elegant or luxury. Yun po yung ano, with walk-in closet. Uwi po daw siya sa groundbreaking. Yan, shout out kay Sir Isabella Dumaluan. Tara. Hello sir. Nasa architect. Sige di Sir Bernardo sir. Yan. Yan. Yan, tignan natin. Dati plano yun sir, no kasano ti Kalawa na. Ako pa imot sir, yung ipakita yung di lote. Eyesight. Tara. Oh. Dah. Tawagan mo na, awa mo nito. Dadpitan ko na. Ano, shout out kay Ma'am Isabella
Dumaluan. Bakabak Kamiling Tarlac project. Ay, hindi pa pala natin project, hindi ba na-close. Pero ayan, sigurado na ito mga boss. Sabi niya rito, uwi para siya sa groundbreaking. Ha? So ayan po yung ano, pagpapatay niya ito doon yata sa Maisa na. Medyo malay sa kalsada. Ano, mas gusto niya siguro ng ano, medyo tahimik, walang maingay pag ano, pag gabi. Halimbawa pag gabi gusto mo na magpahinga, matulog, mas maganda kasi pag medyo malayo sa kalsada. Ayan. Alright. Punta tayo ron sa, ano, sa bahay nila para matawagan si Ma'am Isabela. So doon banda yung gusto niya lang patayo. Ngayon titignan natin kung sang side ng lote papatayo yung bahay, tapos yung dadaanan, magiging daanan nila. At dati nakapakay dito yung pagsiya sa Di sir, yan, titignan po nila yung not plan. Ate ko sa balik di sa nung mampay na ate gamin, ate intod talaga dati tinang dato. Okay, so tara na. So nakausap na natin si Madam. So gumawa na ako ng group chat. So doon na lang po kami mag-uusap-usap tungkol sa project. So let's go. Sa Alaminos naman tayo. Okay, so yan, dito tayo sa Alaminos, Barangay Sabangan, Alaminos, Pangasinan. So ayan, yung gustong gawin dito yung ano, steel frame na pang rest house. Ayan. Ayan. Ganda lang ano, bulaklak. Si Jisar? Tapos si Jelikot, sir, ito itong ano nga po. Oh, may tubo. Ate say madigan na tangkad na. Ate sir, ano bolta kasi dito eh. Pahila ating loti eh. Okay, so ayan, kunin na lang namin yung ano, lot plan. So doon na lang kami magbabase. Nakita naman natin yung area. So pag-usapan lahat natin sa group chat. Nagbabagay mit kayo na? Nababawa sir. Nababa? Malinit pa, malayo sa akin. Hindi. Ilalay speed ako. Mabalik yung patalong traffic na sa Guma. Sabi mo dito sa Ha? Okay, so ayan, dito na tayo. Alaminos project. So update natin ito mga boss. Madipin na pa na iba, di just itoy. Sampay. Di pa punta sa iba, di Jess? Wala pa? Ayan. Pag-ilista mo yung mga ano. Ilawan. Okay, so ayan o. So aluminum profile po yung lalagay dyan. May kita nyo yan. So may aluminum profile po yan. Tapos naka-cove design. So dito naman naka-cove design, tapos pin light doon sa mga kanal niya.
Ito yung sa may bar counter. Mataas yung ano, mataas yung cabinet natin dito. May hanging cabinet po siya. Ito yung drywall sa Denso piece. So naka fluted panel po yan, tapos naka hidden door pag natapos. Okay. O ayusin nyo ito, baka tabingi ah. Ito yung sa master bedroom. Yan, nakabang na yung para sa mga aircon. Na-cope design din ito mga boss. Tapos ito yung sa may CR. So yung mga tiles na ito, sila sir na po yung pumili na ito. Mga tiles na ilalagay rito. Pati mga accent niya. Yan, sinamahan po nila ang architect na mamili. Ano yan? Ano yan? Ito yung isa. Cope design din. So mga siruho na lang yung ano, hindi pa tapos. Ganun din sa kabila. Ayan, halos matatapos na. Yung sa Versatex din nyo, Seal Gray. Opo, yata. Ah, Ano pa din siya? Seal Gray Opo. ng Davis. Seal Gray no? Seal Gray. Oh. Ayan, Seal Gray ng Davis mga boss. Naka ano po siya, naka Versatex. Tapos siya yung group niya. Ganun din sa kabila. Ano Brad, napindas? Pagka dyan, agad na dyan pati Jess. Okay, giyosag ka, babalik giyos si Jai. Ito naman sa likod. Ayan o. Kasada kayo katsubisin na, gaya man. Sa side. Nakapag-primer ito yun niya. Nakapag-primer na rito. Ang daming ano, scaffolding. Tapos yung septic tank, ayan, lalagyan na ng cover. Nagrigat pa trabaho yun? Nagrigat ka pintura lata. Ano siguro ito, mga alas 5 malpas. No? Alas 5 siguro malpas ata. Yung ano, spandrel mga boss, mga pinagribitan. Ayun, nalagyan nila ng ano, touch up paint. Yung ribbit. Okay. Lumilitaw na yung perspective niya. Talagang pinagtulungan pa nila yung ano, yung banda sa taas. Pinagtulungan pa nila talaga. Ano? Okay. So yan yung update dito. Halos matatapos na yung mga kisame dun sa loob. Tapos yung tiles dito, yung mga zero na lang po yung ano, hindi pa tapos. Ngayon si Buddy Jess dumating na dyan. Ayusin niya yung ano, yung modular. Susukatan niya na. Tapos kunin natin yung ano niya, kunin natin yung ano ba yun, yung mga appliances, sukat ng appliances na lalagay dyan. Parang wood. Ganda na oh. Ganda. Nilitaw yung ganda niya. Tingnan natin dito sa ano, sa labas.
Ayun, no? Ang ganda, oh. Mukhang, ano, lumita yung, ano, ganda niya. Parang hindi na nagano rito. Malayo na dito sa mga katabi niyang bahay. Baka mapanood ako. Ang kapitbahay makakalit sa akin. Ayun, no? Ganito yung, ano, perspective niya. So mas maganda na naman po yan pag nagawa yung, ano, yung garahe. Ayan, no? Oh, garahe para balance yung design. Yan dito, medyo mataas din yung garahe natin, oh. Dito yung garahe. Okay. Ayos. Gawa lang ako ng reels. Ito yung plant box niya. Tapos ito yung hagdanan niya. Ito yung service entrance, yung service drop ng kuryente. Yan dito. Nagsample kami ng kulay dito. Ayan, o, dalawang orange, light orange, saka yung orange na mas dark, tapos seal gray. So pinagpipilian namin kung anong magandang kombinasyon dito, yung nasa taas ba o nasa baba. Yan, kayo mga boss, kung anong maganda dyan. So kami nakapili na kami. Pero ayun. Kinakatoy? Agad mo ba? May sapay man kay ni ano, Buddy Jess? Buddy Jess, kape ka? Ayun. Okay, so ito yung ano, pupuntang mga accent wall sa labas. WPC. So sa Maxiwood din po to ano, binili. Walnut ng Maxiwood WPC. So walnut din yung ano diyan, yung accent. Walnut. Ang yung ano niya, layer, second layer, first layer. Oh, tapos yung floated panel, walnut din. Okay. So pare-pares na po yung ano nito, yung PVC nito. Dito sa hidden door, dito sa may TV console, tapos doon sa may kitchen. Pare-pares na po yan ng model. Yung walnut. So walnut din ito. Okay. Ayun, shout out kay Ma'am Michelle tsaka kay Sir Marvin De La Cruz Tesero. Ay, Resenyo. Kaya mga sorry. Okay, so yun na. May drawing na lang actual ni Buddy Jess, pati mga saksakan niya. Yan. So sa may ano to, sa may kitchen, sa may ito yung sa may ano mga boss. Okay, TV console. So madadagdagan pa ng drywall nito, drywall. Yung magdadagdag tayo. So yan. So hanggang dito. Okay, so tara na. Bina po tayo. Ay, shout out kay Ma'am Michelle tsaka kay Sir Marvin.